Good morning! As you can see, these cute products, sobrang cute nila! It's a good deal. I'm very thankful sa Carousel. Thankful ako na binigyan nila ako ng discount for my viewers. Hindi naman lahat ng students bumibili nun. Mga mommies dyan. Hello mga mommies! Gusto natin mga mommies makatipid. And parang ako, ganun ako kay mama nung bata ako. Ma, pwede pabili. Actually hanggang ngayon. So syempre, mahiya ka magpabili kasi hindi naman mura lahat. So, I'm thankful na yung Carousel nagbigay ng discount ever na gamitin niyo yung under sa name ko. So, Bisprints, if gusto niyo magka-discount, pumunta kayo ngayon dyan sa baba, sa description box, para meron kayong discount pag mabili niyo yung 4 na products na yun. Is Girly Attitude Edition. Meron na siyang SPF 50. Eh, diba, everyday tayo pupunta ng school and sobrang init. Hindi ko alam, Bisprints, kung kayo, pinapapunta pa kayo ng field para mag-awit ng lupang hinirang. Pero yung ibang school kasi sa classroom na sila nag-aawit ng lupang hinirang. Pero kami, sa aming school dati, nung high school, nasa field kami, tapos tinataas na yung flag, tapos lahat kami ay maglulupang. Laging mainit sa araw na yun, Bisprints. So, kailangan natin ng sunscreen protection. Ako kasi, Bisprints, meron na akong mga sunspots and freckles sa nose. Cute! Buksan natin. Meron ka ng sponge, which is very handy. It's a cushion. Press, press, press! Bango. Isama niyo rin yung leeg niyo. Make sure na na-blend niyo ng maayos. Yung wala kang nakikitang line dito, yung sponge niya, it's very smooth. So, kahit ganyanin ko siya, masarap. Masarap yung feeling. Diba? Ang ganda niya. Tsaka yung feeling ko, it's just light. I have here a pangkilay. Black ang hair mo, huwag kang mag-black. Kasi, sobrang strong. Mabother siya tingnan sa face mo. Instead na mamukha ka rin mabait, parang akala ng mga tao galit ka. Kasi sobrang itim. So, kahit black yung hair nyo, go for dark brown or brown. Okay? Pag nagkikilay ako, yung turo sa school namin, nung nag-aral pa ako sa makeup designery, meron kaming ruler before kasi hindi pa kami sanay. Yung sa may muta, yung align dyan ka magsa-start. Kasi, para magmukha siyang natural. Measurement, kahit madami nang tumutubo dito, doon ka pa rin mag-start. Para mukhang natural. Okay? Then, paakyat yan, Bisprints. Paakyat. Upwards, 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 upwards. But stop! Kailangan mag-downwards naman. So, kailan tayo magda-downwards? Magda-downwards tayo. Nakita mo tong eyeball. Yung eyeball natin, yan, dyan ka naman mag-downwards. Tapos, mag-stop ka ng downwards. Dito naman, yung dulo ng mata mo. Hanggang dito. So, pababa na yan. Tapos, pagdating sa baba, downwards. Yan, pag sinusuklay mo, mawawala yung mga linya. Kailangan sinusuklayan. Dito naman mag-start. Upwards. Small lines. Para mukhang strands ng kilay mo. Yan. Fill in the blanks. Be gentle. Huwag kang diinin. Don't be harsh sa skin mo. Para walang buong-buong product talaga. May ibang gusto maglagay ng color. So, meron akong brow, parang siyang brow gel. They call it a brow gel. Just a little bit. Kasi if you put too much, magbuo-buo din yung mga hair. Para siyang mascara na pag sobrang nilalagyan, magbuo-buo din.
There are 10 shades of eyeshadow. Then, meron pa siyang brush. Tayo maggagamit ng mga shimmer because we're just going to school. Baka sabihin naman ng teacher mo dyan, "Day, asa ka ato, day? Asa man ka, day?" Shimmer, mga dahil joke lang. So, yung maganda dito sa palette na to, pwede nyo itong gamitin pag meron kayong mga performance sa school. If sasali kayo ng mga cheer dance, competition, di ko alam kung sumasali kayo nun. Pero ako before nagsali ako. Itong mga shades na to, pwede nyo nang gamitin. Pag nagpa-perform, kailangan shining, shimmering, splendid ka, di ba? If nasa classroom ka lang, I don't think na kailangan nyo mag-ganun. Ano lang dito, Bis Prince, meron silang shades of brown. Which yung brown lang will make your eyes lang, iko-contour lang niya yung shape ng eyes mo para maging deep. So, pwede natin yun gamitin. This one, two. So, we can try to use this. Gamitin muna natin to. Eyeshadows na brown. Gusto lang natin hanapin yung ito. Pero akin kasi nakalabas na kasi malaki mata ko. But, pag chinita ka, you can pull it para lumabas. Kaya matakot. So, we can start here sa dulo. Tapos, i-form mo lang ng bilog. Yeah. Para lang may deepness, parang may shape yung eyes. Yan na. Tapos, i-blend mo, Bis Prince. Lagi ako puyat nung nag-school ako. Siguro dahil yun nga, I make homework. Tapos, yun. So, puyat talaga. Best friend natin to. Pandaya siya. Pagod na tayo, Bis Prince, pero pag nakataas yung lashes natin, it really helps na akala nila blooming ka pa rin. I-open mo yung lash curler, tapos ipasok mo yung mga lashes mo. Then, iipit mo. Pero wag kang mag-ipit ng skin mo ha. Yung lash curler, remove mo konti. Tapos, i-curl mo ulit. Para yung lashes natin, hindi nakatayo ng ganyan, kung hindi naka-curve siya paakyat. So, pag i-curl mo sa dulo, tapos kinurl mo pa ulit sa gitna, gaganon yung hair. So, pa-curve siya instead na pa-straight. Para magmukha siyang natural curl. Pero kung gusto niyo naman ng straight lang, pwede naman yun. Yun lang, hindi siya magmumukhang natural. Tingnan mo, buhay na siya. And, compare dito, parang sad siya. If you curl your lashes, tapos hindi kayo nag-mascara, ang tendency niya in a couple of hours, babagsak yung lashes mo. Ang mascara will help you hold the lashes pa akyat na hindi mo na kailangan mag-retouch and hindi mo na rin to kailangan ibaon. So, kailangan nyo ng mascara. Yun lang, you have to find the perfect mascara for you na hindi kakalap. Kasi, merong mga mascara na super sama sa mukha. Parang instead na mukha kang fresh, nagmukha kang raccoon. Ang gamit ko ay Hyper Curl Maybelline Waterproof. Too much mascara, magdikit-dikit yung lashes mo. Usually, ang mascara nagda-dry after 6 months, yung pinaka-max. So, yung gusto ko dito, this is really cheap. Mura lang. So, after 6 months, bibili na naman, diba? Kasi hindi na mag-work yung mascara na binili mo. Kaya hindi ko recommend yung mga mamahalin. Lalo na sa mga students. Gastos yun. Yan! Ganda! Yeah. Yan, Bis Prince. Diba? Uy, mag-focus ka, mag-focus. Okay? Cute. Perfecto pang back to school makeup ba? Try na natin yung blush. This blush is very nice color. Pwede to sa morena, sa maputi, sa in-between. Maganda siya. Diba?
So, pag maglagay ka ng blush, magsasmile ka talaga. Kasi kailangan mo hanapin yung taba ng face mo. So, example, smile ka. So, let's try it. Tapos sa kabila. La! I really like the color. Ang ganda. Natural lang siya na blush. Na hindi alam ng teacher mo nag-blush ka. Akala nilang namumula-mula ka. Number 1, lip tint siya. Ang bango. Amoy strawberry. Ang bango. Sobrang tipid nito kasi sobrang red niya. Ang bango. Tan taranan tan. This look is not only for back to school, fresh look na, and lightweight siya, bay. Gusto ko lang i-share kasi ang dami nag-message sa akin, Miss Prince. Saan ko daw binili tong glasses? Hindi ko alam kung napanood nyo ba. Please check here. Diyan ako nagpa-check up, and ito yung glasses na napili ko. It's called De Los Reyes Optical. And Miss Prince, kasi nandun din na sa description box yung mga branches, kung saan bumili, and may contact number pa ako nilagay doon. Kung gaano ka-importante magpa-check up ng mata. So, this is really helpful, and nalaman ko rin na meron akong astigmatism, and since lagi ako nagko-computer because I edit my own videos, and mommies dyan, ipa-check up nyo na yung mga anak nyo kasi minsan ng mga bata rin hindi so nagsasabi na may problema na pala sila. Like me before. Ako nung high school ako, naghirapan talaga ako sa mata ko. Lagi ako nakaupo sa harap because hindi ko alam na sira pala yung mata ko. Then, sumasakit yung ulo ko lagi at naiiyak ako sa sobrang sakit ng ulo ko lagi. Then, nagpa-check up na talaga ako kasi I think there's something wrong with my eyes. And yun nga, nearsighted pala ako. Kaya pala, kailangan ko lumapit. And nagka-quiz ako. Sobrang nakaganyan ako. Kailangan ko lumapit. Ko sinabi, nagtiis pa ako ng matagal. Wala namang masama magpa-check, diba? And usually, if you buy the glasses, free na yung check-up. Sana, meron kayong natutunan today. If you like this video, please like and share it. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Salamat kayo!